Ah, ito kasi napili ni mama, may kasamang scarf. Para kasi bagay ito sa mama mo, kaya siguro sa kanya. Bagay din siguro sa akin. Salamat. Oh, Charis. nandito ka pala. Oh, magandang araw. Magandang araw. Ayos lang ba mama mo dito? Charis. Iniisip ko na rin dito ka lang. Pwede ba? Tulungan mo ako. Sigurado ka. Oo. Ayos lang ba balsada? Saka, may mga nagbukas na ospital. Pero kung patatagalin ko ito, sige, kung gano'n, ihahanda ko ng gamit mo. Nandun lang kami sa ihan. Oo. Pero yun tayo.